kadangers! Welcome dito sa ating Inday Kulodang channel, by the way. If you are new here, I'm Anma Fentas from Bacolod City. And for today's video mga kadangs, pag-uusapan natin ang pagkakaroon ng extra income. Kung ikaw ay merong trabaho, alam naman natin sa hirap ng buhay ngayon mga kadangs is we need extra income. Alright? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon guys at i-share ko din sa inyo kung ano-ano yung mga nagiging extra income ko these days mga kadangs. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kulodang channel, please do subscribe mga kadangs. Just hit the subscription button below and then ring the bell para manotify ka if ever mag-upload si Inday Kulodang og video. And intro muna tayo. Alright mga kadangs, hindi ba sapat yung mga sinasahod natin? Yung sahod ni Mister, hindi ba sapat sa ating pangangailangan? Dahil nagmamahal na po ang ating mga bilihin ngayon, lalo na yung mga karne, pang-ulam mga kadangs, is sobrang mahal na nga talaga. At lumalaganap na nga yung balita sa Facebook mga kadangs na yung karne ng baboy is 400 pesos na mga kadang. Sobrang mahal at sapat ba yung sinasahod natin dito? Especially, i-mention ko yung mga provincial rate mga kadang sapagkat yung provincial rate is mababa lamang. I-compare natin doon sa Luzon, doon sa NCR mga kadangs. Medyo tumaas na yung kanilang salary rate doon mga kadangs. But to compare it dito sa atin, probinsyana tayo mga kadangs, alam natin yan na tayo ay may mababang sahod lamang mga kadangs at hindi sapat yun kapag ikaw ay pamilyado mga kadangs. Alright, so pag hindi sapat ang sahod mga kadangs, we need an extra income. Especially tayo mga nanay, working mom like me. I'm a working mom and ngayon wala akong trabaho sapagkat yung aming establishment is nag-stop. Mag-iisang taon na po. Mag-i-stop ng operation yung aming establishment mag-iisang taon. So, ano nangyari? Stop na din sa pagkain. No. Hindi pwede sapagkat meron tayong mga anak na pinapakain, meron tayong bills na binabayaran mga kadangs, at syempre meron tayong mga personal na pangangailangan mga kadangs. Of course, pag-uusapan natin yan ngayon kung paano tayo maka-extra income ngayong sobrang krisis ng buhay. Alright, ano nga ba yung mga extra income na nasa ating isip pag ganitong sobrang krisis, sobrang, ang tawag doon, pitos kayong panahon mga kadangs, no? Alright. So, number one na isasuggest ko sa inyo, kung ikaw ay palaging nakatutok sa FB or sa social media mga kadangs, and araw-araw kang nagpapaload, 'di ba mga kadangs, araw-araw kang nagpapaload sapagkat yung FB is kumakain niya ng load, kumakain niya ng data, or ikaw ay nasa isang office na libre yung internet, 'di ba? So, grab the opportunity to use that mga kadangs na magtinda through online mga kadang, sapagkat yung mga online selling ngayon is very patok kasi nga 'di ba nakapag-pandemic tayo, bawal tayong pumunta ng mall or susupot-supot sa mga taong lugar, 'di ba? So try to research kung ano yung talagang swak na ibibenta through online, like RTWs, foods, kung ano yung mga talent mo. Kung pwede ka sa talent mo na pagdodrawing, then magpinta ka or magdraw ka ng something decor,
na pwede mong pangbenta through online. Use your talent or use your social media, your FB account to sell what is your passion and your talent, mga kadangs. So kung ano guys, masarap kang magluto, masarap kang mag-bake ng mga cakes, ng mga food, mga cassava cakes, and mga kakanin, then post it in the social media, mga kadangs. So ito na yung start mo. Start mo ito, mga kadangs, na magkaroon ng extra income para hindi tayo nakasandal sa ating sahod na hindi afford sa ating mga needs kasi nga yung sahod natin yun sobrang mahal. Another way of income, mga kadangs, kung ikaw ay mahilig sa social media din, gumagawa ka ng video, passion mong gumagawa ng video, katulad ng ginagawa ko ngayon, mga kadangs. So meron kasi tayong tinatawag na monetization dito sa ating social media like YouTube or Facebook account, mga kadangs. Kapag ikaw ay nag-a-upload sa YouTube or sa FB account, pag makuha mo yung rules and regulation or yung pasado yung channel or yung page mo na mag-monetize through that certain social media, mga kadangs, ikaw din ay makakita or maka-extra income by that, mga kadangs. And I'm so very thankful kasi nga kakamonetize ko lang. Thank you so much sa solid na mga kuradangers natin. Hindi dahil sa inyo, hindi pa ako ma-monetize, mga kadangs. And let's cheers on that. Sana tuloy-tuloy na, mga kadangs, no? So yun, kung gusto mong mga ganitong sistema ng extra income, then why not choke not, mga kadangs? Diba? Alright, so number 3, last but not the least, na aking i-share sa inyong mga kadangs. Alright, so kung meron kang naipon dyan konti, kahit konti, mga kadangs, kung sa tingin mo yung bahay na tinitirhan mo ngayon is meron pang konting space para malagyan mo ng maliit na tindahan or maliit na sari-sari store, mga kadangs, you can use that, mga kadangs, para magtayo ng another source of income like sari-sari store or kung anong gusto mong ibenta dyan, mga kadangs, yung mga basic needs like bigas, ulam, dilata, noodles, sabon, yung kailangan ng mga tao na madali siyang ibenta. I-display mo lang yan, pwede mo na yang hindi anuhan, mga kadangs, pwede mo na yan siyang hindi ipost sa social media, mga kadangs. O it's a sari-sari store / karinderya. Kung gusto mo ding na or meron kang boardmates or yung husband mo or yung anak mo is marunong magluto, pwede mong lagyan ng mga ilang putahe ng ulam para yung mga kapitbahay mo, pag tinataman silang magluto, bibili sila sa karinderya mo. It is another source of income, mga kadangs, no? So, this is just a simple suggestion of our extra income, mga kadangs. But I think, itong mga bagay na to, itong tatlong source of income na to, it is very simple source of income, mga kadangs. But I think, makakatulong to sa inyo. I think, itong mga to is hindi ka na out of budget, makakaipon ka na pakonti-konti lang, kahit hindi malaki yung ipon mo, mga kadangs. But still, meron pa rin matitira sa iyo sa yung sahod, mga kadangs. Hindi ka na maglisod mag-budget because your sahod and your other source of income, mga kadangs, is nag-combine na sila. And siguro naman, pag tayo ay magtitipid at magtsatsaga at magsisipag, mga kadangs, is aasenso tayo or yung ating financial na pangangailangan is medyo luluwag naman. So yun, mga kadangs, thank you so much for watching sa aking sinishare sa inyo na very very simple suggestions or
tambag mga kadang sa inyo. Sorry sa mga unnecessary noise kasi maraming manok dyan sa likod. No? So, right? So, itong mga nasa background ko dito, mga paninda ko yan sa online. Ayan. So, lahat ng mga yan, mga kadangs, ginagawa ko po yan. And to tell you, wala akong trabaho ngayon. Meron pa rin akong pangkain sa araw-araw, pambili ng gatas ng mga anak ko, mga kadangs. Though, medyo gipit talaga, pero sa awa ng Diyos, sa pagsisipag, makakaraos din, mga kadangs. Alright, so, before I end this video, mga kadangs, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do hit the subscription button below, and like this video, and share this video in your social media accounts, para tayo ay magiging kapamilya at kakuradangers dito sa ating Inday Kuradang channel. And see you na lang sa ating next video. Bye mga kadang! See you next video!